Kamusta? Ngayong araw na to magluluto tayo ng isang chicken dish na para sa akin ay may tuturing ko na comfort food. At ang tawag dito ay chicken puchero. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para dito. Ito yung chicken o yung manok, hiniwa lang natin ito into serving pieces. Ito naman yung patatas na nahiwa lang into cubes. Pechay o bok choy, gagamit din tayo ng repolyo. Ito naman yung ating tomato sauce. Baguio beans o long green beans, ng chorizo de Bilbao. Garbanzos o chickpea. Saging na saba, hiniwa lang natin ito. Ito naman yung hinog na kamatis. Gagamit din tayo dito ng sibuyas, pati na rin ng crushed na bawang. Ito yung dinikdik na bawang. At syempre, kailangan natin dito ng Knorr chicken cube. Bukod sa mga ingredients na to, gagamit din tayo ng tubig, ng mantika, ng crushed na peppercorn, pati na rin ang patis. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Kumpletuhin na natin yung mga ingredients at mag-umpisa na tayong magluto. Magpapainit lang tayo ng isang cooking pot at lalagyan lang natin ito ng mantika. Papabayaan lang nating uminit itong mantika. Ang una natin kailangan gawin dito ay i-pan fry muna natin yung chicken pieces o yung chicken slices. Kaya kapag mainit na yung mantika, isa-isa nating ipiprito yung manok dito. Ginagawa natin ito para maging intact yung manok. Maya-maya kasi papakuluan natin itong manok at ayaw natin na maghiwalay yung laman at yung balat nito. Nakakatulong ng malaki ang pag-pan fry para makasigurado tayo na yung manok buo pa rin kahit na mapakuluan natin ito ng matagal. Pagdating dito sa pag-pan fry ng manok, sandali lang ito, 2 minuto lang per side. Makalipas ang 2 minuto, ibabaliktad lang natin ito nang sa ganun ay maluto naman natin yung kabilang bahagi o yung kabilang side nitong manok. Medyo mabilis yung 2 minuto, ano? Pero hindi natin kailangan kasing lutuin ng tuluyan yung manok. Kailangan lang nating bahagyang maprito yung outer part nito. At makalipas ang 2 minuto, kukuha lang tayo ng isang malinis na plato. At tatanggalin lang natin isa-isa yung manok dito sa lutuan. Ilalagay muna natin dun sa plato. At pagkatapos ay itatabi na muna natin ito or isa-set aside natin. At itutuloy na natin yung pagluto pa dito. Magigisa na tayo ng ibang mga ingredients. At una nating ilalagay yung sibuyas. Ito'y dilaw na sibuyas na chinop ko lang. At kagaya ng lagi kong sinasabi pagdating sa sibuyas, pwede kayong gumamit ng dilaw, ng puti o ng pulang sibuyas. At ilalagay ko na rin dito yung bawang. Itong bawang naman ay 4 na peraso o 4 cloves ng garlic na dinikdik lang natin o crenache. Pwede rin kayong gumamit dito ng chopped na garlic. O kahit yung garlic na minced, yung hiniwa ng malilit na peraso, maganda rin yun. Kahit hindi nyo nadikdikin, okay lang. Igigisa lang natin ito ng mga 40 seconds. At pagkatapos ay ilalagay na natin yung chorizo de Bilbao. Gumagamit ako ng chorizo de Bilbao dahil nakakabigay ito ng lasa na nakakatulong para sumarap itong ating chicken puchero. Igisa lang natin ito ng mga 1 minuto pa. O hanggang sa mag-brown na yung bawang. Huwag na nating tagalan at dahil baka masunog pa yung bawang dito. Kapag nakita na natin na medyo nagba-brown na yung bawang, ilagay na natin kaagad yung tomato o yung chopped na hinog na kamatis. Pag nilagay na natin ito at nakikita natin na medyo nagba-brown na yung bawang, magsa-stop na kaagad yung browning process nun dahil yung liquid dito sa kamatis ay humahalo na sa mantika. Itutuloy lang natin ang pag-isa dito hanggang sa tuluyan ng lumambot yung sibuyas at yung kamatis. Pagkatapos ay ilagay na natin dito yung manok. Ito yung chicken pieces na pan fry natin kanina. At yan, ang ganda na ng itsura, no?
Iba talaga kapag pinapan-fry natin yung chicken bago natin ito pakuluan. Kaya nga nabanggit ko kanina, itong manok kapag pinakuluan na natin, malakas ang posibilidad na hindi talaga maghiwalay yung laman nito, pati na rin yung balat. Unless talagang sobra yung pagkakapakulo nyo dito at yung pagkakahalo, kaya dapat dahan-dahan din. Pati rin dito sa paghalo dito sa pag-isa, dahan-dahan din dapat. Nang sa ganon ay maalagaan natin yung itsura ng manok. Dapat maganda pa rin itong tingnan kapag pinipresent na natin para lalong nakakagana. Ngayon naman ilagay na natin itong tomato sauce. At pagkatapos ay ibubuhos na natin yung tubig dito. Yan, mag-uumpisa na tayong pakuluan ito. So pagkalagay ng tubig, hahaluin lang natin ito ng bahagya. At pagkatapos ay hintayin lang natin na kumulo na yung liquid dito sa ating cooking pot. At pagdating naman dito sa ating lutuan, sa tingin ko mas maganda yung medyo malapad yung gagamitin natin. Kumpara dun sa mataas lang na kasya lahat ito. Dahil kapag malapad yung lutuan natin, meron tayong space para mahalo itong ating mga ingredients ng mabuti. At kapag kumulo na itong liquid natin o itong sauce, ilagay na natin itong ating Knorr chicken cube. Gumagamit ako nito nang sa ganun ay maging buong buo ang lasa ng manok sa aking chicken pochero. Hahaluin ko lang ito. At pagkatapos ay takpan na natin itong ating lutuan. At iluto na natin ito sa medium heat ng 15 minutes. Makaraan ng 15 minutes, ilalagay na natin dito yung patatas, yung saging ng saba, pati na rin yung garbanzos. At yung manok, luto na ito pero hindi pa ganun kalambot. Sabay-sabay nating palalambutin yung manok pati yung mga ingredients na nilalagay natin. At eto na yung patatas. Kukunin ko lang yung saging na saba. Ito yung hinog na saging na saba na hiniwa ko lang. At ito naman yung chickpea o yung garbanzos. Hahaluin lang natin ito. Basta siguraduhin natin na nasubmerge na natin o nalubog na natin sa sauce itong mga ingredients na kakalagay pa lang natin. Nang sa ganun ay mas mabilis itong maluto at lumambot. Ayan, ngayon naman ay tatakpan lang natin itong ating lutuan. Papakuluan lang natin ito ng 12 minutes pa. At nasa medium heat pa rin tayo nito ha. Ngayon ay malambot na yung nilagay natin na patatas, pati yung mga kabarkada nito. At yung manok ready na rin, okay na to. Ngayon ay ilagay na natin yung ibang mga gulay pa. Ito yung long green bean o yung kung tawagin sa atin ay Baguio beans. At ilalagay ko na rin dito yung repolyo. Ito ay kalahati ng maliit na repolyo. At para mas madaling haluin ito, kailangan muna natin palambutin yung repolyo. Kaya tatakpan ko muna to at pabayaan lang natin maluto ito ng mga 3 minuto. Nasi-steam kasi yung gulay sa prosesong ito. Kaya mas madali na itong paghiwalay-hiwalayin. Kapag pinilit kasi natin kanina na itulak yung repolyo papababa, baka naman madurog nito yung ibang mga ingredients na nasa ilalim nitong ating cooking pot. Ayan, ngayon naman ay hahaluin lang natin ito. At mas maganda kung ang paghalo natin ay galing sa labas, papaloob, nang sa ganun ay maiwasan nating madurog yung manok pati yung mga gulay na nandito. Ngayon naman ay ilalagay ko lang yung baby bok choy o yung pechay. Pwede rin natin itong isabay na ilagay kasama ng repolyo kanina. Pagkatapos ay ganun din yung gagawin natin. Tatakpan lang natin itong ating lutuan at pabayaan lang nating maluto ito ng 2 minuto. At makalipas ng 2 minuto, ready na tong ating chicken pochero. Hahaluin lang natin yung gulay dito at pagkatapos ay maglalagay lang tayo dito ng seasoning o titimplahan lang natin ito. Ang gamit natin dito ay crushed na whole peppercorn o dinikdik na buong paminta at naglalagay din ako dito ng patis. Dun sa mga kababayan natin na ayaw gumamit ng patis, pwede kayong gumamit ng asin dito. Haluin lang natin ito. At pagkatapos,
ay serve na natin. Ito na ang ating chicken pochero. Nakakatakam talaga. Samahan nyo na ako. Tara, kumain na tayo. Ayan, ready na tong ating chicken pochero. At kukuha lang ako ng kanin para kumpleto yung ating pagkain ngayon. Ayan, isang masarap na pananghalian o hapunan. Tamang-tama ito. Ito yung ating chicken pochero. At mainit-init pa rin, ano? Ang bango. Titikman ko na to. Kanina natin. Ang sarap kumain ng kanin eh. Bagong luto din tong kanin natin. Walan tayo ng rice. Sarap kumain ng rice. Medyo matagal na akong hindi kumakain ng rice masyado. Kaya ito, enjoy ko siya ngayon. So, kuhaan tayo ng rice at pagkatapos ay ayan. Kakainin na natin tong ating pochero. Alam nyo kasi dati nasa keto diet ako kaya yung carbohydrates o yung carbs hindi ko masyadong kinakain. Pero ngayon, okay na ako. Kaya pwede ko na itong i-enjoy. Kunin natin itong ating chorizo na may kasamang bok choy. Pwede tayong chicken. At ang gusto ko dito sa sa chorizo tuloy, sa pochero, yung masabaw. Kasi nilalagay ko to sa kanin ng ganyan. Ang sarap itong ilagay sa ibabaw ng kanin. Mas nakakaganang kainin. Kayo ba? Ganun din ba kayo kumain ng pochero? At ang gusto ko pa sa pochero, yung manamis-namis. Kaya nilalagyan ko to ng saging na saba. Ayan, ready na to. Tikman na natin. Ito muna ng chicken. Ano kaya ang lasa ng chicken natin? Ang sarap. May konti pang nahulog pero sulit. Isa pa, kahit mainit, dire-diretso na eh. Konting ihip lang. Panalong panalo. Pagkatapos sasamahan pa natin itong chorizo de Bilbao. Ang sarap. Para dun sa inyo na walang makitang chorizo de Bilbao, ang pinaka-best na alternative ingredient dito ay yung tinatawag na Chinese sausage. Ito naman yung saging na saba at kanin. Yan, lagyan natin ng gulay para hindi lahat carbs. Masarap din ulam yung saging na saba sa kanin kapag sinasahog natin sa ating ulam. Yun yung manamis-namis. Gusto ko rin to kapag nagluluto ako ng nilaga, mapanilagang baka man yan o nilagang baboy. Minsan naglalagay ako ng saging na saba para medyo manamis-namis. Grabe. Ang sarap kumain, ano? Lalo na kapag medyo malamig yung panahon. Dito kasi nag-i-snow sa labas. Kaya nakakaganang kumain. Lagyan pa natin ng sabaw. Ayan. Ito, huling subukan na muna to. Pagkatapos magpapaalam na muna ako sa inyo. Ito, pinakuling subunan ng kanin. Grabe, napakasarap talaga nitong ating chicken pochero. Na-enjoy ko ng todo. Panalong panalo. Kaya sana subukan nyo tong ating recipe, ha? At kung nagustuhan nyo tong ating niluto ngayong araw na to, huwag nyong kakalimutang i-like itong ating video, ha? Talagang excited ako kapag marami nagla-like ng video dahil ibig sabihin yan na appreciate nyo yung ginagawa ko. At para sa akin naman, lalo akong ginaganahan para gumawa pa ng mas maraming video para sa inyo. At kung okay lang sa inyo, kung hindi masyadong abala, baka naman pwedeng pakishare din itong ating video. Doon naman sa inyo na bago pa lang na nanonood nitong Panlasang Pinoy, iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe na. Pakiclick lang yung subscribe button na nandyan sa ilalim ng video ninyo. O paano? Kakain muna ako. Magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.